Hi guys! Welcome back to my channel. Today guys ay magluluto tayo ng tortang talong with spinach and kilawing talong. So ito ang ating mga ingredients. So today guys, ang lulutuin natin ay very easy lang. So guys, tapos na tayo magluto sa ating tortang talong. So ayan na guys. So ngayon naman ang next naman natin ngayon gawin ay yung kilawing talong. So ito ang ating mga ingredients guys. Ito maglagay tayo ng breading mix, onion, saka 1 egg, at nor cubes, beef nor cubes, tapos spring onion, isang spring onion. Tapos itong talong ko guys, malaki kasi siya, hinati ko siya. Bali ito yung gagawin nating torta. Ito naman yung gawin nating kilawing talong. So ito ang ating spinach. Pwede nyo guys, kung wala kayong spinach, pwede nyo ilagay yung kangkong. Tapos kung wala kayong breading mix, pwede kayong maglagay ng harina. So yun na guys, mag-upisa na tayo magluto. Natin ang ating talong guys. At pag malambot na siya, saka natin siya babalatan. So wait lang tayo. So guys, malambot na ang ating talong, balatan na natin ngayon para makapag-start na tayong magluto. So guys, maghahalo na tayo natin mga ingredients, tapos papry na natin siya. So ilagay na natin ang mga ricado, yung onion, tapos kalahati lang na beef cubes, 1 egg, magagay tayo ng kunting breading guys, or flour. Pwede rin kayo maglagay ng flour o wala kayong breading. Murang-mura lang guys, may ulam na agad kayo, tipid na. Ilagay ang ating spinach, kunting asin, saka kunting paminta. Kunti lang ilagay natin asin guys, kasi naglagay na tayo ng pampalasa, baka umalat siya. Tikman natin siya ng konti kung tama na yung lasa. Konting sarap. Tapos guys, pwede na tayo mag-fry.
Ito na ang ating talong. Ihalo na natin ang ating mga ibang ricado. Lagyan natin sibuyas. Tapos itong spring onion. Ganun lang siya kadali gumawa ng kinilaw na talong, guys. Tapos lagyan natin ng konting asin. Saka paminta. Lang guys, ganun lang kadali. Tapos na tayo gumawa ng ulam natin. So murang-mura lang guys. Murang halaga lang, may ulam na tayo. Tapos maglagay tayo ng sasawan. Kung gusto nyo, chili sauce. Or ketchup dito sa ating torta. Yun guys, pwede na tayong kumain. So yan ang ating ulam for today. Guys, kung nagustuhan mo aking video, please subscribe, pakipindot ang bell button, and see you. Thank you. Bye.